Ang lakas ng hangin. Pero mainit. Pero yung cloud is parang may parating na bagyo. Sobrang iba yung panahon ngayon dito sa Stord of Norway. Sobrang lakas ng hangin at saka dadalugdog. May thunderstorm tayo ngayon. So kailangan natin umuwi kaagad-agad para makapiling ang ating mga minahal. Tingnan nyo yung hangin. So ganito yung view. Tingnan nyo, may boat pa doon. May isang boat doon. Sobrang nakatakot, diba? Kasi malakas ang hangin. Hindi natin alam, baka may bagyo. Bigla-bigla ang bagyo. So, like and subscribe guys. Share my video. Bye-bye.